Mm. Mm. So yun po mga kawigan, luto na po ang ating spicy garlic butter giant shrimp in sweet tomato ketchup po. Ang dami pong chili po niyan, yung tinadtad po. Tapos meron din tayo ditong super crispy chichabu or chicharong bulaklak po. At meron tayo ditong spicy na sausawan po. Marami pong tinadtad na sili po yan. At meron tayo ditong kanin sa ilalim, marami po. May gulay po dito sa gilid at ito po yung ating inumin na coke. So bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay yung biyaya sa akin na to. Sana po na kailangan na ito ay matulungan niyo po. Tapos isa matalayan ko sa inyo. Bakit na anak ko sa Yeso Cristo namin ito kapagligtas. Amen. So, wagas na po tayo nakamay at magmukbang na po tayo. Pahan muna natin ito. No? Dami po. Nasubo po. Mm. Mm. Sarap. Baka medyo matagalan po tayo sa video kasi magbabalat po tayo. Tapos lagyan natin sa chicharong bulaklak. Oh. Kain po. Mm. Sarap. Sarap po. Sausaw natin. Sarap. Kanin.
Mahulog. Doon na po. Ang sarap. Sayang yung sauce. Wow. Kulagay. Para kita niyo po. Ang hang. Wow. Sarap po. Sisip-sipin ko po yung mamaya.
Coke po. Excuse me po. Sarap. Tapos talaga ng hipon. Hanggang po.
Sige po.